silang confession. It was right that who did Adam and but they totally of their own decisions without consulting with Him. Wala sila mananglit sa Diyos. Kaunta, ihupong sila sa tanang kalipa. Sa katawang ika, katawang iba, hindi mo tigulan, hindi mo sakit, hindi mo na. Ilang kahintang complete and integral happiness. Hindi sila masakit, hindi sila buwag, kung hindi mo na. Pagkakantang sila sa kanyang pahingisan. It was all the paradise. It was heaven. Mula ang dito sa pag-alsa niya, diba? O namin siya. Mula dito was right. Uns na may tumbas ni Musta mong may raso. Ang magpapos ni Kristo. Kasi ang Diyos, ginuo ko kagagamit. At He submitted. Tremendous suffering. O Ginoo ng Diyos. Kaya di ko pa po ang kalibutan